Shoutout guys! Ngayong araw ay pupunta tayo ng Alcala, San Pedro Ili upang kunin ang ating pinagawang sticker sa Decalidad Shop by Alfred Watermax. Kita-kits na lang tayo doon. So yun guys, may dalawang dito subscriber. Nag-umpisa pa lang kasi mag-vlog eh. Pasensya na kayo, wala pa akong mabibigyan ng sticker sa inyo. I-search nyo lang sa Facebook or sa YouTube, Weden Vlogs. Yun lang. So bagong lahat, pagas muna tayo. Go, mapaprinta nila ba? Mapaprinta nila ba? So yan, may nag-request ng sticker kaso wala pa tayong sticker. Magpapaprint pa lang tayo. Next time na. Bomba na lang. Sige. So what's up guys? Tayo ngayon ay pupunta ng Decalidad Printing Shop ni Sir Alfred Watermax, isang idol din natin na motovlogger. I hope magustuhan yung content natin ngayon. Buti na lang ating pinahiram ulit ni Bayaw itong motor. Salamat sa kanya. Sana balang araw magka big bike din tayo. So guys, ang vlog natin for today is yun nga, kukunin natin yung sticker na pinaprint natin sa Decalidad Printing Shop by Sir Alfred Watermax. Siyempre, topic na rin natin. Topic din natin ang pag-motovlog, di ba? Bakit ko pa pinasok to, or bakit gusto ko, or what? Kasi ang motovlogging naman, mga sir, is hindi naman diretso nagsasalita ka. Yung pinakamahirap dito kasi yung gumawa ng content, di ba? Meron akong tatlong bagay or ilang bagay na kailangan sa pag-motovlog. Tulad na lang ng siyempre camera, di ba? Kailangan mo ng camera. Pag wala kang camera, siyempre hindi ka makapag-vlog. Pwede naman kahit anong camera, kahit magsimula ka sa cellphone, or itong ang gamit ko kasi ngayon is SKcam M20. Medyo okay na rin siya kahit paano. Magkukumpara mo naman sa GoPro kasi ang GoPro kasi medyo mahal eh. Medyo may kamahalan. Dito na tayo sa medyo ano lang, hindi naman budget friendly, di ba? Siyempre, pangalawa, helmet. Kailangan naman na mag-motovlog ka, dapat isa kang role model, di ba? Dapat use helmet lagi na kahit saan ka pumunta. Siyempre, saan mo yung camera, di ba? Kung wala kang helmet. And then pangatlo is siyempre motor. Anong motor naman is pasok, di ba? Kaya naman is scooter, Mio, underbone, big bike. Ang big bike kasi malaki lang ang kanyang advantage kasi sa isang pagiging motovlogger. Advantage mo magka big bike kasi unang-una yung tunog pa lang, di ba? Request sila ng bomba, di ba? So yun, shoutout na lang po sa mga laging sumusuporta sa akin sa bilang maging vlogger. Lalo na yung mga pinsan ko, hindi ko nakaisa-isahin. Sa mga barkada ko, friends, maraming salamat sa inyo ngayon pa lang. Sana soon dumami natin subscriber at followers. So sana magustuhan nyo itong ating vlog for today. Kung hindi nyo pa nakikilala si Sir Alfred Watermax, siya yung madalas kasama ni Boss Reed or Reed for Speed. Lagi niyang kasama yan sa vlog dahil mag-compare sila. Yun lang, ayun lang sa napapanood ko, di ba? Ayun, makulimlim. Hope sana hindi tayo maabutan ng ulan. Medyo kailangan natin bilisan. Hindi tayo maabutan ng ulan. Big shout out din nga
nga pala sa aking kaibigang motovlogger na si Motoyorski. Grabe, sobrang humble na yan. Sobrang humble na motovlogger na yan. Talagang pag in-approach mo yan, magre-reply sa'yo yan. Yun ang pinakamaganda sa kanya eh. Ang isang pagiging motovlogger kasi is nakikita rin sa pag-uugali ng isang tao. Diba? Kung paano mo i-vlog. Bomba daw, sabi niya. Ayun, makikita na naman tayo ng bata. May dito bomba. Woo! Good a view. Darat lang, kay Katoto yun. Ayun, sana naririnig nyo ako kasi wala tayong microphone adapter. Nagluto naman ng bomba. Shoutout sa'yo kuya. So shoutout nga pala sa mga taga Bayambang. Siyempre dadaanan natin ang Bayambang bago tayo pumunta ng Alcala. Bilang bagong motovlogger, sana pagpasensya nyo na muna tong magsasalita ko or ano, minsan medyo kinakabahan. Alam nyo na yun guys. Pero sana soon sobrang mahasa tayo sa pag-vlog or magsalita diretso. Bilang isang motovlogger dapat isa kang role model, di ba? Role model kasi usually may napapansin ako ibang motovlogger dyan minsan pasaway. Kasi nga yun guys, sana maganda yung pagkakaprint nilang sticker. Kasi yung sticker natin is in-edit lang natin sa Paint doon sa laptop tsaka Microsoft Word. Hindi tayo marunong gumamit ng Adobe or Photoshop. Kaya yun, tingnan natin kung maganda or hindi, okay lang naman. Kasi bilang bagong motovlogger, di ba? Hindi naman natin i-upgrade yan pag medyo pag-aralan natin yung Photoshop or pag-edit ng sticker. Yun, shoutout ulit sa mga taga Bayambang. Ganda ng bahay nila. Nabutan tayo ng ulan. Blessing yan, blessing. Sa laban lang, tuloy-tuloy lang tayo. Vlog lang tayo guys. Pero parang lumalakas Oh man, lumalakas nga. Hanap tayo ng masisilungan. Silong tayo dito sa simbahan saglit at lumalakas. Doon na lang ata sa kabila. Doon na sa gasolinahan. Nakas! Mag-isilong ha. So yan guys, tapos na tayo sa ulan. Kaya may gisilong tayo saglit. Ayan, recording pa ba? Lakas, grabe. Kailangan mababasakan nito. Ayan, sa wakas guys, tumila na yung ulan. At nakakadiretso na tayo ng Calidad Printing Shop, Mr. Alfred Watermax. Ay, yun lang. At parang lumalakas ulit. Balikan ko na lang kayo guys pag nandun na ako. Ayan. So yun guys, naabutan tayo ng ulan. Nagpatila tayo. Ayan, sana hindi na tumuli ulit. Ayan. So maliwanag naman na yung langit kalangitan Yun. Sige mo dito, salamat po. Yun, tuloy ang ating vlog. Umulan man, umara, go! So shoutout nga pala sa mga taga Bautista. Ayun, makikitaan po ako. Yun, so ingat tayo guys. Madulas ang daan. Welcome, Alcala, Pangasinan.
So yun guys, malapit na tayo sa Dekalidad Printing Shop. Malapit na tayo. Dito na tayo sa Alcala. Mga ilang meters na lang or kilometers, doon na tayo sa kanila. So yun, balikan ko lang kayo guys. Yun guys. So yun guys, sensya na kung nagpalit ako ng cellphone sa pag-vlog kasi nalobat yung ating camera. So ito na muna, gamitin natin itong cellphone. I hope sana ma-meet natin si Sir Alfred Watermax. Total, dito naman na rin tayo magpapaprint ng sticker. Ayan, balikan ko na lang kayo guys. So yun guys, nakuha na natin yung pinaprint nating sticker. Sa puntong ito, try natin makapagpa-picture kay Sir Alfred Watermax. So yun sir, ayun. Hindi tayo nabigo, andito si Sir Alfred Watermax. Pogi pala sa personal. Gago pa. Shoutout pala kayo. Kuya Vlogs. Ayusin mo. Yes, sir. Yo brother, kamusta? Ayan. Sa San Carlos. Bali parang mag-start pa lang po ako mag-vlog. Keep it up bro. Sige po. Pare, kuha na mo ng montage pare.